mukhang na magic yung Magic 12. Hindi talaga nga tama yung mga surveys na yan. Even in previous surveys, tumatama sila. And talaga may mga scientific basis naman sila. Ano? And it is proven really by the past results. Ano? In the margin of errors, andun. Pero halos in top 10 or top 11 ay talagang magkakasama na sila. Kaya ako, lagi nga sinasuggest ko, yung mga result ng surveys kasi pabor na pabor yan sa mayayamang mga kandidato eh. Kaya I would propose sana, kaya lang di tayo naging senador, na sana yung survey, wala nang survey at the start of the campaign period para level ang playing field natin. Ay magpapasurvey, ang mahal-mahal pala magpapasurvey. Wala ka pang awareness. Oo, wala. So, sila may pera na, marami ng awareness, nagpapasurvey pa, nagtatap na sila, alam nila kung ano ang gagawin. Pagkatapos, mindsetting na, no? Yes, tapos alam mo naman tayo, we join the bandwagon of the winners. Kaya nangyayari tuloy, kami, wala kaming pampasurvey, lagi kaming nasa hulihan. Kaya dapat siguro ang survey should be before the start of the campaign period. And at the start of the campaign period, tama na yan. Magpa-survey ka before the filing of the certificate of candidacy to determine kung may pag-asa ka. But the moment you file, dapat wala na yung mga survey.